galaw-galaw mo lang. Gano'n ko napanda to ya. Ini mana may pilih-pilih itu pang buat. Kunin niya dyan may dito. Magandang umaga mga ka-riders. Isa na namang motor ang ating gagawin. Isang Rossi 150. Ito ay hard starting. Mahirap siyang panda rin. Ayan, kahit nakilang padjak na, chok na rin, hirap pa rin panda rin. Ayan, mapandar man siya, hindi siya mag-a-idle. Ayan mga riders, gagawin natin kung ano yung problema. Okay. Mga ka-riders, ang una nating gagawin ay babaklasin muna natin ang kanyang karburador at ating lilinisan. Ito na yung kanyang karburador, bubuksan natin para malinisan sa loob. Ito mga ka-riders, tapos na natin linisan, ibabalik na natin para matisting na.
Ito mga ka-riders, ang nakita kong naging problema niya itong kanyang carburetor manifold. Singaw siya. Ayan siya oh. Yan ang naging sanhi ng kanyang problema. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan yung nasa gilid. Ayan oh. Halatang halata. Naglilik yung gas dyan. Yan, sumisingaw kaya hard starting siya mga ka-riders. Yan, naigpitan na yan. Ayan mga ka-riders, napakadali ng i-startin ngayon. Isang tadyak lang, andar kagad. Di tulad ng dati na kahit nakalimang tadyak ka na sa kick niya ayaw pa rin umistart. Ayan, okay na. Okay ka-riders, hanggang dito na lang ang ating content. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like mo na rin at i-share, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga video. Okay, laging tandaan, ride safe palagi mga ka-riders.